brown na siya. So, ito po, nalagyan natin siya sa nalagyan. I-separate natin. Tapos, isunod natin yung chicken. Ngayon guys, empty ulit yung lutuan. So, maglalagay tayo ng oil. And then, syempre lalagay natin yung onion. Madaming onion. Sibuyas. Ayan. Ayan guys, yung chicken. So, we got the chicken. And then, we're gonna add paprika. We're gonna add all the spices. There we go. Salt. And brown pepper. There we go. And just stir it. Tapos ngayon, after to stir, nagay ko na yung ibang yung dahon ng sibuyas. Saka nag-add tayo ng ginger. And guys, it really looks good. And it smells good. Now we're gonna put the coconut milk. And we'll let the coconut milk cook the chicken. And mukhang masarap. Good luck sa kakain. And ayan na. Papakuluin lang natin yan. Tatakpan muna natin. Okay guys, kumulo na siya ng ilang minuto ngayon. Maglalagay ako ng pineapple kasi request ng husband ko. Pineapple. So, ayan. So, pakuluan ulit natin. Yung chicken, maganda na yung itsura. So, ngayon, mag-a-add tayo ng red pepper. Bahala po kayo kung gaano ka anghang ang gusto nyo. But kami mag-asawa, mahilig kami sa maanghang. Ayan. Unti pa. Mahilig kami sa maanghang. So, ayan. Crushed red pepper. And then, i-add na natin lahat ng vegetables. So, first, red and green
bell pepper, next natin ang zucchini, and then move ko lang ng onte. So I put a zucchini. Now ilalagay natin yung kaninang ginisa natin at ginawang brown yung kulay. So ilalagay natin ang carrots at ang patatas. And then next natin ay maglalagay tayo ng bamboo shoots. Ayan, bamboo shoots. So, kinuha ko na lang, nahanap ko is yung nasa can. So, ayan. Bamboo shoots. Ang dami ng sahog. And, halo-halo natin. Ayan. Ang mga veggies. Ang dami nating veggies. Sana masarap ang kahihinat na nito. Anyways, mahilig kami kumain ng Thai food. Mahilig kami kumain ng may coconut milk. So, there we go. Tatakpan ko lang ito. Pakukulaan natin. And then, titikman natin yung lasa. Check natin yung lasa later. And then, after that, kapag kumulo na, i-add natin yung iba pang ingredients. Ayan. Ay. Ayan, luto na. Luto na ang ating chicken curry. So, ready to serve na.